Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng kinamatisan pork buto-buto. At noodles spring rolls. Yes, at meron tayong rice, at meron tayong suka, at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Yes. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Manganta na po. Yes, una subo natin. Ito na lang. Ito Sige. muna. Ito yung sausawan ko. May sausawan si, Mm-mm. tita, si Pipi. Gusto ko wala muna sausawan. Ako gusto ko mayroon. Ito. Try Yung sausawan natin, may pipino siya. Oh. Ang unat subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga ka-foodies. Nakakita niyo. Ay, nahulog. Mainit pa. Ano siya? Lumpiang toge, tapos nilagyan po namin siya ng noodles. Ang sarap. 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 Ano na siya? Ulam tsaka merienda. No? 2 in 1. Buto-buto. Baba ko na to. Ano? Yan. Para makita yung rice ko. Mm. Yan. Ito. Sorry. Mga kapudibis, marami po salamat sa lahat ng nag-subscribe sa isang channel namin, ang The Foodibis Vlog. Maraming salamat at sa lahat ng nag-comment. Nanood. Nag-comment. Dami niyong comment. May request kayo. Gagawin natin yun. Jojowain or totropahin. Yes, abangan nyo mga kapudibis sa ano namin, sa vlog namin. Kung sino yung jojowain o totropahin namin, mga kapudibis. Excited. Mukbangers edition. Ah! Sabi ni ano yun eh, joke bin. Si Jokbin na ano na yan. Pero maraming nag-request na jojowain o totropahin. Kaya bilisan natin kumain. Maglalaro tayo. Abangan nyo yan mga kapudibis kung kailan namin i-upload. Kaya sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na. Tanggal stress nyo. Laking kulay. Sarap.
May laso yung... Nababad sa suka. Mm-mm. Hmm? Cheers muna tayo. Cheers! Sarap. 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 Mm. Gutom kami. Hmm? Gutom kami. Hmm. Tingnan yung pansit ko. Sarap. Tapos mayroon pang tokwat baboy. Ay, tokwat lang pala. Nasa isip ko si tokwat baboy. Ang sarap nun. Ay! Wala ka reaction. Oo. Tsaka sisig. Nakakamiss yung sisig na. Oo nga. Pero gusto ko yung sisig na niluluto ko. Sarap. Natikman mo na yung sisig ko, di ba? Kumuha ka na. Mm-mm. Gawa ka kailan? Sa birthday mo. Tagal-tagal pa. Kailan ulit? May, no? May May ano? 18. 18 ba? Pagkatapos ng election. Oo. Boto niyo ako ha. BBM. Babaeng maharot, ha? Sa Facebook, ang daming tumatawag sa akin bakla. Huwag niyo ko tawagan bakla. Bal na lang. Sapat na yun. Okay na yun, kamo. Oo. Ayoko yung bakla. Pag mula maliit ako, hanggang lumaki ako, bakla yung tinatawag sa akin. Nasasaktan siya. Nasasaktan din ako. Tao din ako. Ano ka ba? Huwag ka na umiyak kasi. Hindi ako iyak. Ano ka ba? Naka-contact lens ako. Bayot. Nakikita ko yung comment nila. Huwag ganun. Alam na alam to pag asar eh. Hindi nag-heart eh. Kasi ayoko yung ganun. Magmula bata ako, bakla na yung tawag nila. Nasanay na ako. Dapat masanay ka na din. Girl na kasi siya. Ang tawag niya sa akin, Bal. Kaya girl. Bal na Walang malay. malakas kumain, ganun.
Wag lang, baklang malakas kumain, matakaw, gano'n. Wag ganon. Minsan nagsabi bang ganun? Mayroon, yung ano, baklang, ano daw yun, sisi pa, maingay kumain, na yun. Shoutout sa iyo ate, salamat po sa suporta. I love you po. Kaya maingay kami, nandito yung mic ko. Sa tabi lang namin. Di ba? Natitinga? Kala ko nagda-dial ka eh. Ano yun? Kumakain tayo, nagda-dial. Not ano siya, sarado yung cellphone nun. Alam nila yun. Sarap. Sarap ng ano na sabaw. Sarap. Ang lamig ngayon, no? Makulimlim yung panahon. Masarap yung ano, matulog. Makulimlim. Kunin mo na yun. Okay na to. Sarap. Sarap. Ay, palagi kami nagkakasabay. Ano kayang meron? Ano ngayon? February 7. Mm-mm. Sarap.
Ilupin natin sa baw. Sayang. Ay, salamat po. Sarap naman. Sarap. Us, sayang. Kamatis. Sarap. Thank you. Ayan, thank you, Lord. Busog. Ang sarap. Mm-mm. Tapos mainit-init pa yung sabaw. No, PPM? Mm-mm. May yakot tayo dito. Mag-yakot tayo. Wala tayong straw. Kaya mga kapudibis, abangan nyo magiginis kami Ano? ngayon. Tapos, upload namin sa isang channel namin. Basta ano na lang, abangan po ninyo yun. Magtuturopahin, chochowain po tayo. Mukbangers Edition po sila. Yeah, sa The Foodie Beast Vlogs. Vlogs. The Foodie B Vlogs. The Foodie, walang S? Meron S sa vlogs. The Ah, Foodie B Vlogs lang. okay. Thank you so much po sa Kaya nag-subscribe. mag-subscribe na kayo mga kapudibis. Cheers tayo, dali. Cheers. Cheers. Yakot tayo. Hala tayong kay ko. Sarap! Sarap. Sa mga foodies, naubos po natin yung kinamatisang pork buto-buto tsaka noodles, spring rolls. Ay, salamat So, po. gusto po na, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga nagbigay ng star sa amin sa Facebook page. Si Sisi Cindy po, ang aming supporter. Please supportahan po natin si Sisi Cindy at mag-subscribe na po kayo. At nagbigay din po siya ng star si Cynthia Bautista, si Sisi Cindy po. Maribeth Almaro Balbuena, Jeline Egos Kaayong, Christy Jean Malalis, Bulanon Ragas Richelle, at si Blight. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. Shoutout din po kila Joy Lee Singh Taga Cheperin Concepcion Tarlac, Mike Jr. Barconawa Vlog, Caloocan City, Micaela Antiga from Bacoor, Cavite, Darna Papa, Maricel Ines, Ofelia Vergara. At sa mga top fan po namin sa Facebook page sila, Sisi Nancy Suson, Ate Nancy, I love you po. Ellen Sanchez, Helen Sanchez. Delia Broncate Santor Benipayo, ayan, kamampangan kasi. Laika G. Amparo, Kay ka G. Amparo, hello po. Nina Gorospe, Nengski Angelias, Amalia Manala, at si Cedri Marie Lee Oarib, si Shinjan and Mian. Thank you so much po sa pagsuporta po ninyo sa amin ni BP. Ang mga top fan po namin ng last video namin. Kung Yes. gusto po ninyo maging top fan ng The Foodie Bee, mag-like, mag-share, at mag-comment na po kayo. Panoorin po yung aming mga video. Tapos, isa-shoutout po namin kayo kada may video po kami. Yes, mga kapudibis. At shoutout po pala sa Timatibay. Team Matibay, love you so much, I love you po, Timatibay. At At kay Queen Natsu, please, supportahan po natin si Queen Natsu. Meron siyang bagong upload. Ano siya? Aleubi. Alaya Uan? Aleubi na Kapampangan. Ayun, basta ka-ube. Yes. Panoorin po ninyo yung bagong upload niya at mag-subscribe. Meron siyang Facebook page at mag-follow na din po kayo Yes. sa kanya.
at si Cook Like Crazy, at si Abby Calderon. Please supportan po natin si Abby Calderon at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Leia Payawan, I love you Leia po. Payawan, Xiaopao, I love you. at saka si Baby Allison, love Your you. Wowa, Jason Laksamana, Senior Mimi, Mads Helen, I love you po. Stella Batusin. Ayan. Yes. At si Nanay Susan at si Nanay Babes, Marina Kaluyan. Shout out nanay, mga nanay. I love you po. Ending and Saleh, I love you po. Kaya Makapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, at ang TikTok ni BBM. Yes. Yes, mga Kapudibis. Kaya Makapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Love you. Please. Ano? Isa pong yung bitis na. Gamot. Ay, gamat na. Ano?